Right, segundo na po kami. Medyo mabait to. Ambunin na namin to. O mga may nakaharang na dito sa resort ko. Abo ka man. Kada bigat-bigat mo, magkampabigat ah. So, tayo pa maayos ah. Bon. Alright. Harap mo dito na picturean natin. Kampagula mo talaga. Harap mo dito ah. Alright.